Ayan mga kachapsoy, nagkakabit pa lang ng sound system pero una na natin yung mga bisita. Tara mga kachapsoy, magdanis na kagad tayo. No, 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 no. Welcome back mga kachapsoy to my channel, and guess what? Nandito na naman kami, papunta na naman kami sa isang pistahan dito sa Barangay Arugangan, Lawang, Northern Samar. Ngayon po ay disperas na kanilang pista. Disperas na kanilang pista at pupunta po ang inyong maestro Waray kasama ang mga team Magmara. Ayun, kita-kits tayo doon mga kachapsoy. Sana may magpakain sa atin doon at may magpainom na rin. Wag muna sa takgas. Wala mo nang hindi muna tayo mananakgas kasi hiyay. Tanghaling tapat. Nakakahiyang manakgas ngayon. Ayan, nandito na tayo ngayon sa nandito na tayo ngayon sa kanilang barangay. Dito yung kanilang barangay. Ayan. May mga flag lit na, oh. Pwede kita gaya pa tayo sa may plaza. Ayan mga kachapsoy, ang Barangay Arugangan ay isa po sa 56 na barangay ng bayan ng Lawang dito sa Lawang, Northern Samar. At ito po ay isang payapa at magandang barangay dito sa bayan ng Lawang. Ayan, papasok na tayo sa kanilang barangay. Mga kachapsoy, sana may mag-ughaw sa atin dito. Pero hula ko wala. Kasi bisperas pa lang ngayon at tanghaling tapat yay. Nakakaya ding manakgas. Ayan. Mga kuya, mga ate, ughawin nyo naman kami. Kahit ano lang, kahit paper plate lang, kahit wala pang laman. Yay. Uy, ano na yan, mamara? Papunta na yan sa dagat. Ginagawa mo? Hindi na tayo nakapamista na maliligo pa tayo sa dagat. Uy. Ayan. May kalsada pala dito. Akala ko tuloy-tuloy tayo sa dagat. Ayan mga kachapsoy, libot muna tayo dito sa kanila. Wala pa naman sa ating nagayaya dito eh. At saka maintindihan naman natin dahil bisperas pa lang at bukas pa talaga yung yung kapistahan. Ayan, parang bayata to ni Sir Gumer ah. Uy, Sir Gumer! Ughawin mo naman kami. Sige ka, hindi ka makakapamista sa amin. Balikan na lang natin yan mamaya, sigurado yan. May painom na yan, may patakgas pa. Kahit sa painom na lang. Ito nga pala dito mga kachapsoy, ang bahay ng ninang ko. Shoutout kay Ma'am Luisa Kudug at sa kanyang pamilya. Ayon, ughawin nyo din kami. Ayan, punta muna tayo dito sa kanilang auditorium. At sadyain na rin natin yung bahay ng kapatid ko. Andito yung kanilang auditorium mo. Tingnan ninyo. Ayan, simple lang yung kanilang auditorium, maliit pero maganda naman. Sapat lang para makapag-chat. Makapag-chat, makapag-kuratsa. Tara, punta tayo dito sa bahay ng kapatid ko. Yay, bunlod na naman. Ano ba to? Wala na lang katapusang bunlod sa mga pistahan. Ayos lang yan, basta may takgas naman. Masakla pag bukya. Ayan o. Hoping and waiting yung aking mga kasamahan. Hello mga kachapsoy, siyang pamangkin ko. 5 na ang syuta niyan. Mapay ako lop. Oo. Ayan. Sila yung grabe naman ang dalawang to. Alauna pa lang sa hapon, na may miss ka na. Grabe kayo ha. Huwag nyo sabihin, mananakkas kayo. Dali kayo. Ito dito yung kanilang payag.
At ito dito yung kanilang unang bisita. Ayan. Siya ang unahan na bisita. Nanakgas na ba yan? No, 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 no. Diyan na niyan. Mga katsapsi, sila talaga yung dalawang sinamahan ko. Grabe sila. Ginagawa mo. Alauna pa lang sa tanghali ngayong bisperas ng pista, nandito na sila. At gusto na, nagbalak na kagad na manakgas. A few moments later. Ayan mga katsapsi, nagkakabit pa lang ng sound system pero una na natin yung mga bisita. Tara mga katsapsi, magdanis na kagad tayo. No, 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 no. Tama na, nagkakabagsak. Grabe, alauna pa lang. Alauna pa lang ng tanghali. Namimisto na kayo. Ayan mga katsapsi, maglilibot muna tayo ulit dito sa Barangay Aruganga para naman kahit bago magkalasingan. Nakapaglibot na tayo dito sa kanilang barangay. Ayan o, ang ganda ng kanilang barangay. Simple lang yung mga pamumuhay ng mga tao dito at masaya naman yung mga pamumuhay nila dito. Tara mga katsapsi, samahan nyo kami, pupunta tayo dito sa kanilang sa Aruganga Port at tingnan natin yung kanilang napakagandang karagatan. Ayan. Ayan mga katsapsoy, bisperas po ngayon dito sa Barangay Aruganga. At ayan yung mga kasamahan ko. Hindi. Parang ano yan? Presuhan? Fish pond? Ayan po yung kanilang fish pond dito. Oh. Punta tayo dito sa kanilang punta tayo dito sa kanilang Fish pond ng mga tanga yan. tawag dito pantalan. Ito po dito yung pantalan ng Barangay Aruganga. At yung mga kasamahan ko sila po yung walang mga pantalon. Wow. Pala yung kuan ano ceremony ito chatan kuan ano. Wag mo Tagalogin. Bisaya. Hi mga katsapsoy. Chatan kuan ano. Ay kuan. Ayan. Welcome to my vlog. Salvation. At ayan tanaw mula dito yung Kalakaaan. Ayan yung Kalakaaan Yan yung Kalakaaan Island. Ay. At ito naman dito yung seawall. Yan. Ay hindi, mukha pala yan. Ayan, seawall. A few moments later. Huwag ka na mag-alaala. Hoy, halika dito. Ang pangalan niya po ay, anong pangalan niya? Judel Galit. Alias Mamarakana. Oh, saan ka? Sa Mamarakana o sa Mauro ka? Mamara na siya. San from Quezon City ko no. Ini siya? Oh, ano ito? Mag-shoutout ka sa mga taga Quezon City, yung mga kalaban mo doon, yung mga kaibigan mo doon. Alam na yung mga ex mo. Hi sa mga ex niya. Yan, kamay niya yan. Yan. A few moments later. Oy, Dayan, di ka nagbabalay. Ginagawa mo. Saan ka ngayon nagbabalay, Dayan? Ilang linggo ka diyan? Mga katsapsoy, namimista siya dito. Hindi ka diyan abutan ng isang buwan? Hi. Sige, shoutout sa'yo, Judel Galit na Mamara.
Ayan mga kachapsi, thank you for watching. Abangan niyo yung part 2. Happy Feast na Barangay Aruganga.